So hello, what's up mga kaidol? Mauni akong nakit-an nga grabe jud kasakit siyang dughan. Ipasakitan siya sa mga babae. Oh mga kaidol. Gia, Rose, Mary Joy, alam niyo ba anong kasakit nito? Yung dughan ko. Sinayang niyo ang lahat. Lahat, ha? Pero anong napala niyo? Wala lang kayo, ha? Anong malaking tratanduhan to? Ha? May tao nagseryoso na sa inyo. Ha? Pupunta ba kayo sa taong hindi nagseryoso na sa inyo? Ha? Hindi ako nakakain. Duwang adlaw. Ha? Lagi akong dinadamgo sa inyo. Lagi akong pinag-inipan ko kayo. Pero ano na pala nyo? At sa puso't isip nyo, sa nuhuna ninyo, disco ra yun. Barkada. Ha? Alak lang ang nasa isip nyo. Hindi nyo alam na may taong naghahanap na sa inyo. May taong nagkanahuna ba, nagkakaon na ba mo? Ha? Pero, kamo, wala lang kayo. Ha? Wala lang kayo. Wala kayo. Wala kayo. Wala lang kayo. Wala lang kayo. Pero, hindi nyo alam. Pinupuntahan ko kayo sa mga bahay nyo. Tinatanong ko yung mga ginikanan nyo. Ha? Pero, ano nagsabi ng mga ginikanan nyo? Wala kayo. Hindi ko masulti. Hindi ko masulti. Ang sakit. Ang sakit. Pero, huwag kayong mag-problema. Hindi lahat ng tao ay nag-support niya sa inyo. Ha? May nag-support niya sa inyo. Pero, ay kabalak ka. Yun. Narin yung panahon na magkukod mo na ako. Ha? Naari panahon. Ha? Na ako rin ninyong pangitaon. Ha? Pero sa karon, wa pa man mo. Nakanahon na pa, wa pa mo nasikita, wa pa nasuot sa kasikasing nyo, wa pa nasuot sa yung utok ninyo. Kung once na ganyan masudan ninyo, ha? Masudan ninyo. Pero ako na yun ang baliwalaon. Ha? Baliwala na yun ka na. Ha? Basta, kung kasulti nyo, ang pingin na yun na. Ang unsay kinatao yun ninyo. Ha? Ha? Yan ang tandaan nyo. Yan ang tandaan nyo. Ha? Wala akong pake. Kung nakikita to sa mga kaibigan ko. Ha? Yan ang tandaan nyo. Yan ang tandaan nyo. Babay kayo. Awa guys. Awa mga kaidol. Ayaw ninyo pasakiti ang laki. Tanawa unsay resulta, di ba? Sakit kaayo.